magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, para sa mga kapatid natin dyan sa NCR. At syempre mga kapatid natin dyan, mga kaigsuunan sa Visayas at Mindanao, maayong buntag kaninyong tanan. And of course, ladies and gentlemen, maupay nga adlaw sinirangan Visayas! Alright, yan. Happy Monday po sa atong tanan. Maupay nga adlaw. Siyempre, iniubos na sangkay Michael Copen para ang programa Bulig ang Waray! Yahoo! Alright. Yan ang kasi yan. Bago na natin tikangan, siyempre, shoutout sa mga nagpapa-shoutout dida. Siyempre, ang mga nabuligan natin. Mga salamat ang iyong pagtambong dinihan natin na programa Bulig ang Waray. Hindi na natin papayahon pa. Ngangaranan na natin mga beneficiaries. Pikang ha Eastern Visayas. Adilatio Kempis from Tacloban. Mercedes Parto of Palo. Angelita Argiles of Ormoc. Ryan Lapao of Basay. Ramil Alcobel from Tacloban. Queen Venus Kokog of Barugo, Leyte. Ivy Rose Alvarez from Tacloban City. Maria Kenneth Joy Jeremias of Tacloban. Cornelio Dante of Hindang, Leyte. Nena Moralios of San Policarpo, Eastern Samar. Oy, shoutout sa mga taga Eastern Samar dida. Ernesto Raaga sa Tacloban. Mary Joy Condi of Tacloban. Maria Infante of Ormoc, Leyte. And of course, Joselito Verna of Isabel, Leyte. Ari pa mga kasangkayan, damo pa ini nga mga ginbuligan naton han Bulig ang Waray. Jojo Labrada from Tacloban. Lenny Molas of Tacloban. Clarence Baay from Tacloban City. Jesse Omlang of Tacloban. Faye Leiris Espelita of Santa Fe, Leyte. Shoutout sa mga taga Santa Fe dida. Alright. And of course, Edsel Malati of Babatmun, Leyte. Mga taga Babatmun dida. Wash out tayo mga tanan. Alright. Virgilio Oracion of Tacloban. Jonathan Cabales of Tacloban. Rogelio Dumael of Tanawan, Leyte. Tanawan, Leyte. Mo pa yung adlaw ay yung tanan. Rica Ann Garado Mercedes of Eastern Samar. Rica Ann Garado of Mercedes Eastern Samar. Ay, syempre, para itong mga nga ginayakan nga ng mga beneficiaries sa Bulig ang Waray, makukuha niyo, kukunta kung kamuhan ato na staff han Bulig ang Waray, or location han address ayan diha ubos ayan nakikita niyo yan didi. Alright alright, located at Villa de San Juanico, Barangay Bagakay, Tacloban City. Hara nila ito EVRMC, lapos la ito tulay from EVRMC papuntang downtown ng Tacloban. Alright, open po hira from Monday to Friday 9 a.m. to 11:30 a.m. Alright, Clarex. Siyempre pa, makalina kita mga kasangkayan. Alright, dadapo naman po tayo para sa mga beneficiaries natin dyan sa NCR. Here we go. Ayan, as of Monday, Resty Briones, Virgilio Talampas of Taguig City. Shoutout sa mga Taguig dyan, alright? Ayan, Jimmy Monzon of Dasmariñas, Cavite. Crizel Fabro sa Pangasinan. Ang dami nga mga beneficiaries, hindi lang pala sa Eastern Visayas, kundi sa buong Pilipinas. Yan, sige, tuloy-tuloy tayo. Johnny Aquino, Bleselda Paracali of Barangay Pangdan, Catbalogan City. Uy, ba't nandito si Catbalogan? Belarmina Kirinit, Barangay Payatas, Quezon City. Jocelyn Agustia of UP Campus, Quezon City. Gina Inojales of Novaliches, Quezon City. Yan, Jonathan Salonga. Gilbert Mejorada of Barangay San Jose, Antipulo City. FD Teresita Guevara. Marciano Deparin. Raul Kilab. Charlie Limson of Sultan Kudarat. Yan, from Mindanao naman tayo. Yan. Alright. Taga Mindanao, shout out dyan sa mga taga Mindanao. Pasita Navarro, balik tayo sa NCR. Mandaluyong, yan. Renelio Fuentes of Barangay Santa Lucia, Quezon City. JP Morelos, Julian May Akyatan, Chloe Lay Akyatan, Leticia Policarpio, Avila Jovi Paeg of Caloocan City,
Ricalin Sumayang of Bataan, and of course, last but not the least, Edward Abang of San Mateo, Rizal. Alright, ayan po mga kaibigan. Yung mga kaibigan natin sa mga taga-Asia, siyempre may taga-Mindanao natin. Ayan. Antabayanan nyo lang po yung mensahe. Yung opisina po, magbibigay po ng message kung paano nyo tatanggapin yung guarantee letter o di kaya yung ating medical assistance sa ibinigay ninyong email or contact address. Ayan. Ngayong araw na ito, Monday, ayan, matatanggap nyo na yan. Alright? Clarex! Okay, ayan. So, there it goes mga kaibigan. Ngayong Monday, bago ko tapusin ito akong programa yan ng Monday, Bulig ang Waray, konting kaalaman lang mga kaibigan. Alam nyo ba na ang balot ay galing sa itlog? Well, ito po yung ating... Alright, ini po ang iubos na sangkay. Once again, Michael Corping para Bulig ang Waray, serbisyong may puso.